Wala na susunod mo. Pulo-pulo. Ayos oh. Uy, video! Video yan, pre? Video? Video? Ano yun? Pila! Ay, video naman, pre. Video naman. Ay, video naman eh. Ba't natin check? Bilis video mo. Yo! Ito si ano. Bati ka naman, pre. Oy, ano na lang, Happy New Year. Ito si ano. Klaseng ilaw, yung labo eh. Kami ka naman, Shilien. Video. Yo! Ito si ano. Birthday girl, Lilet. Kami ka naman, Lilet. Ako madaldal ka lang. Uwi na kayo! Kukuha ka ng CS. Kaya na, ikaw na. Ay, mag-iindang ko. Video let, video. Kuha ka video let. Kain pa kayo. Wala akong kasabay kumain. Hindi ba lang sa yaya? Happy birthday! Ano ba yan? Hi! Sagot mo sa pilo. Happy birthday to you! Dito pa ako. Blow the candles! Blow! Blow! Sabay na video. Facebook pag sobrang tagal. Ay, hindi pa ako.